nabili mo? Kalapati. Kalapati, pakita nga natin, no? Ay, bata pa. Pero nakakalipad na. Ayan, maganda. Magkano mo nabili? 150. 150. Pwede na, no? Ano naman? Ito si Kuya naman. Ay, bigyan ka si Kuya. Ayan. Saan po kayo galing? Sa Tondo, gagalangin. Taga-Tondo, ayan, no? Magkano mo naman nabili yan? 1.5 to, negotiable ako ng 1.3. 1.3 yung Paris na. Ay, maganda, oh. Oo. First time eh. First time niya dito. Salamat, Kuya. Wala naman. Sa mga idol. Si Kuya Dariel. Kumusta? Wala po. Wala ka dito nung nakaraan, oh. Papahinga po muna. Okay, yung wala, no? Nandito tayo kay, anong pet shop niyo ulit, kay Dariel? Ryan Page. Brian's Pet Shop. Ay, meron silang page. Ay, pwede niyong kontakin si Kuya Dariel dun, no? Mamaya kunin natin contact number niya. Ay, kunin ko na bago natin makalimutan. Ano contact number mo kay Dariel? Number ko 0908-68-2775. Ayan, salamat kay Dariel. Taka, tingnan natin yung mga papi niya dito. Husky. Ito husky, mga idol, oh. Ilang buwan na yan kay Dariel? 1.5. 1.5. Ayun, oh. By eye sila, no? Opo. Ito po, blue eyes. Blue eyes. Ayan, magkano benta mo dyan kay Dariel? 8,000. 8,000. Ganda, oh. Parang red capper to, no? Opo, right. Tapos huli din siya, mga idol. Ganda. Ano gender niyan, mga yan kay Dariel? Parehong lalaki. Pares lalaki. Ayan, pili na lang kayo dyan, mga idol, sa mga pambenta ni Kuya Dariel ngayon dito sa Bukawi. Ito sa mga Dachshund mo? Dachshund natin 7,000 na lang. 7,000 naman dyan. Ito lalaki, ito babae. Ayun, may isang babae at isang lalaki. Sa deworm yan, at saka sa vaccine yan kay Dariel. Bali Dalawang lang. vaccine, tatlong deworm. Ayos, no? Ayun, malalakas na pala resistensya nito. Aalagaan nyo na lang. Kaya update nyo na lang siya ng bakuna. Ayun, sa chow-chow mo, magkano kay Dariel? 8,500. 8,500 bawat isa. Ano mga gender ng mga yan? Ito babae. Lalaki. Ay, lalaki. Ito babae, mga idol. Babae, dalawang babae. Dalawang babae at saka isang lalaki. Ayan, pwede nyong kontakin si Kuya Dariel, oh. Oh, gaganda, oh. Oh. Solid Yun. lutang po yan. Oo nga, eh. Gaganda ng mga chow-chow ni Kuya Dariel dito, mga idol. Eto, may pusa ka. Magkano sa mga ganyan mo? Mga pusa natin. Marami naghahanap ng pusa sa akin, eh. Oh, yan. 7,000. Nakakawala lang yan. Ang bait, no? Kapal nito, parang double coated ba yung mga tawag sa ganyan? Opo. Triple coat. Ay, triple coat pa. Kapal, oh. May times ba na naglalagas yung mga ganyan kay Dariel? Depende po sa fast food na kinakain. Sa pagkain niya, depende, no? Ay, magkaka-same price lang yung mga yan? Ito po, 7,000 na lang po. Ito, 7,000. 5,000. 5,000 sa kulay white. Ito, Blue white yan. 7,000. 7,000 din. Ano nga mga breed niya? Persian. Persian, ayan. Dito ulit tayo sa Dachshund mo. Dachshund natin, 7,000 na lang yan. 7,000 naman. Ayan. Sarap ng tulog. Huwag natin gisingin. Dito tayo sa Shih Tzu. Ayan, marami yan. Lima yan. 6,500 na lang. 6,500 naman bawat isa. Babae at lalaki kay Dariel. Dalawang babae, tatlong lalaki. Tatlong lalaki. Ito, dalawang. Ayan, oh. Ito babae, ito lalaki. Ayun, mga idol, pili na lang kayo sa mga Shih Tzu ni kay Dariel, oh. 6,500 na lang. 6,500 bawat isa, mga idol. Yan po, 7,000. Opo. Ito, may isa ako. Sige, kay Dariel, sige, mo muna sila. Ayun po, meron po tayo. Ayun. Ayan Ito po, naman. Lalaki. Lalaki naman, kulay black. Ang ganda ng mga Shih Tzu. Mga ilang buwan na yun kay Dariel? Ito babae, going 3 months. Magti 3 months. Ayan, oh, dami mong available ngayon, ah. Ito, mga husky ulit. Pomeranian Husky. Pomeranian Husky, mga idol, crossbreed. 3 months. Ayan, 3 months. Magkano sa mga ganyan mo? 7,500. Yan, mga maro. Oo nga, eh. Ako, pinaghalo yung mga breed ng mga kukulit. Ayan, mga idol, pili na lang kayo dyan, oh. Ano gender niya mga yan kay Dariel? Ito babae. Ano yung babae? Pares babae. Ayos, maganda, no? Ayan, no? Pwede kayong kontakin yung kay Dariel. Paunahan na kayo sa mga yan. Crossbreed natin, 2,525. Anong breed yan? Kaya may halo chow-chow, no? Ito, Golden Lab. Ay, Golden Lab. Ako yan, Golden Lab. Ay, magkano sa mga ganyan mo? 2,500 na lang. 2,500 na lang, mga idol, oh. Ayun, no? May ilang buwan na yun kay Dariel? Magtutunan. Magto 2 months. Ayun, mga idol, oh. Kontakin yung si kay Dariel. Paunahan na kayo sa mga yan, oh.
Ito, golden chow. Golden chow naman to. Mabait nila. 5 na lang. Mukhang mababait to mga kadaril Pero may mga vaccine na rin yan. Opo. Ayan, may vaccine na rin yan mga idol at saka diwo. Ayun Ay, kadaril, eto pala may bigil pa. Hindi pa natin na-update. 5 na lang. 5-5 sa mga bigil. Bali ilan ang babae at lalaki dyan kadaril? Isang babae, 2 lalaki. Ayun baka naghahanap kayo ng bigil. Chow pum. Ito naman, chow pum, chow chow at saka Pomeranian mga idol. 5 na lang. 4-5 naman sa mga yan. May babae at lalaki din. Ay, salamat ka Daryl Salamat po. Salamat. Sa mga idol Sana ipag-vlog Ay. Sana lagi na. Kuya, ano ba alam mo ulit? Mark. Si Kuya Mark. Ayan Napakita natin yung mga ibon mo dito. Bluefield. Bluefield. Magka dito? 4K na lang, boss. 4K yung pares. Ang ganda Eh dito sa dalawa? Ay, par blue, tapos Parang blue sa opa. Par blue ni high speed sa opa yan. Ah. Project opa. 1.5 lang, sir. 1.5 lang. Ayos to. Pakita mo pa yung iba dyan, Kuya. May Kuya yellow Mark. bull dito, yellow bull, split sa Ino. Tapos green, split sa Ino. Project Lutino, 1.5 lang. 1.5 lang. Ayos to. Ay, mga adult may mga ganyan. Oo, 6 months pataas na yan. Pag sinala mo yan, sir, mga ilang buwan na. Ilang, mag-iitlog. Iitlog agad, no? Banded Bilis yan, dumami, ganyan, no? Oo. Banded na yan. Ayos. Magkano ulit? 1.5 lang, sir. 1.5 lang. Ganda mga idol, oh. 1.5, may tawad pa. May bawas pa. Meron tayo dito perso. Ito, perso naman, mga idol. Ito perso, banded na rin yan. Magkano dyan? Sa ulan na yan? 1.2 lang yan, sir. 1 lang din. Tayo opa. Ito, opa. Opa. Green opa, tapos Green opa. yung lalaki split opa. 1.5 lang din yan, sir. 1.5 lang din. Mga ganun lang din mga benta. Kuya Mark, no? Nasa 1.5, 1.2. Puro ganun lang. Ayos, no? Kuya Mark, saan ka pa nauwi? Nalulumboy lang, bukawi lang. Lulumboy, Nag-online ka rin, nagbebenta ka online. Pwede naman. Minsan may nakikipag-meet up sa'yo. Oo, meron. Bibili, no? Taga Mindanao nga eh, nagpapadeliver pa. Ayos, no? Ay, kunin ko yung contact number mo. Baka may gusto. May ano sa'yo, no? Yung number mo nga. Eh, sa mga ganyan, Kuya Mark, magkano? Ito, 500 lang pare. 500 lang, pare. May Mga jackpot dyan, loko, kuya. ano? Yung mga parblo kasi dyan, kaya may possible fail. Pagka na-jackpot, Yun. ayos. Pwede mga anak ng pula matayan. Oo. Eto, meron ka din ano, oh. Pangalan yan? Parakit. Parakit. Yan, 350 lang pare. 350 naman ang pares. Dami mong ibon, ah. Sa inyo, marami ka pang ibon. Marami. Ayun na rin natin. Marami. Ay, kunin ko yung contact number mo, Kuya Mark. 09 77 100 942. Ayan, mga idol. Kuya Mark, salamat ka, Mark, ah. Magkano ka sa ganito? Ano tawag sa ganyan? White gold, mga idol, 500 lang bawat isa. Dito ko na sa mga ganito. Baka opa yan. Opa, magkano naman po dyan? 1,000 naman bawat isa. No? Isang kulay lang sila, oh. Ang gaganda. Ayan, daming dala ni Kuya mga ibon dito, oh. Kaya sa ganito mo, magkano? Wala mata nito, oh. Magkano? Magkano sa ganyan, no? 8,000 hanggang 7,000. Ang mga idol, gaganda, oh. Ano pangalan mo, Kuya? Aljon. Si Kuya Aljon, mga idol. Yan, puntahan nyo dito si Kuya Aljon. Hanapin nyo. Kuya, thank you, ah. Opo, salamat. Thank you. Kuya, ano pangalan mo? Jonel. Ayan. Si Kuya, ano pangalan mo, Kuya? Baka may gusto kayong batiin. Shout out. Wala. Salamat. Good morning. Sa mga Pomeranian dala ni Mang Boy, oh. Wala namang bago, lagi yung Pomeranian. Yun ang madali, no? Mabenta. Ay, mga idol, Pomeranian, mga naghahanap kayo. Mang Boy, magkano po dito sa mga to? 10K. Ito, 8,000. Pick up din to, ah. Ay, kaso lalaki. Lalaki. Ito pala mga babae.
Gaganda naman ito mga to. Ay mga idol, baka naghahanap kayo ng mga pang ano lang, no? Mga papi na maliliit lang. Ayan. Hanapin niyo si Mang Boy. 8,000 dito Mang Boy, no? 8,000. Ito, 7,000. Pomeranian Black. Ito ano, ano kulay yung ganyan Mang Boy? Brown. Brown pala. Ito sa mga white, ang ganda oh. 7K. Ang ganda mga idol, solid. Ayan yung mga dala ngayon ni Mang Boy, ngayong araw ng Biyernes. Anong petsa ngayon Mang Boy? 16 na no? September 16. Mang Boy, kunin ko ikaw. Ay, meron na ako contact number ay mga idol. Kontakin nyo na lang si Mang Boy para sa mga Pomeranian niya. Hello. Salamat Mang Boy ha. Musta? O may sticker ka na ha. Patingin kayo benta mo, patingin. Ha? 1.5 mga idol. O benta mo na yan, baka maubos na. Kasi kay Francis mga idol, ang gaganda nung ano niya oh. Magkano dyan? Ha? 2K pare, sir. 2K pare. Ang gaganda. Ano tawag sa mga ganyan? Orange suit, opalay. Ayun, ang gaganda oh. Galing yan yung mga opa. Oo. Ay mga idol, si Ka Francis. Sir, baka type mo. Gaganda oh. Ay, si Ka Francis mga idol, hanapin nyo na lang. Lagi naman nandito yan. Kuya, thank you ah. Andito tayo kay Kuya Khalid. Ganda nito Kuya Khalid oh. 2,000. Ano tawag dito sa aga ito, Kuya? Viewing opaline. Ganda. Ay, dito tayo sa mga hunted niya. Oh. Kung pupunta ako dito, hanap ko talaga yung mga hunted niya eh. Oo nga eh. Hunted mga idol oh. Baka naghahanap kayo. Magkano sa mga ganyan, Kuya? 350 na lang to. Ganda oh. 350 lang mga idol, paunahan na kayo dito. Tuwing Biyernes, nandito yan si Kuya Khalid. Hindi nawawala yan dito. Gusto naman itong isa, yung puti. Malapit na ito Kuya Khalid ah. Ilang linggo na yung mga ganito? 1 month na. Oo. Malipad na nga eh, malapit na sa... Ito lang mga ano mo ngayon. Kakagulo sila dito. Ito, ganda rin, no? Pakita natin. Pare-pares lang ng presyo to. Ito. Green Ewing. Hindi talaga ako marunong tumingin ng ibon. Pero nagagandahan ako. Ito, Green Ewing daw mga idol. Sabi ni Kuya. 350 lang mga idol. Ayan, puntahan nyo dito si Kuya Khalid. Ay Kuya, thank you ah. I-post ko na lang yung contact number mo dito. Salamat. Ay mga idol, dito tayo kay Kuya Ron. Kuya Ron, good morning. Good morning, sir. Ayun no. Pakita natin yung mga ibon mo. Ayun, sir, marami tayong mga dala dito. Oo nga, ay, tara, pakita natin to. Yan yung back-to-back green tail natin. Ano lang, 3.5 lang yung pares. 3.5 ang pares. Ang gaganda oh. Ayan, pares na yan. Tapos yung blue pail at saka green pail, 4,000 naman. Dito magkano na Yan, Oppo pail yan. Green Oppo pail. 3.5 yan yung isa. 3.5 naman isa. Ito pares na to. Yan, pares na yan. Magkano naman yan? Yan, 3K lang yan, Latino. Yan, 3K lang yung ano natin, Latino. Meron tayong yellow bull. Yellow bull. Yung yellow bull natin, 1.8 lang. 1.8. Oo, pares. no? Yung Lutino, 3K lang yung pares natin. 3K. Ang gaganda. Mandami mo mga ibon Kuya Ron ah. Ayo, siyempre, madami tayong dala. Oo. Saan ka pala nauwi? Sa Pampanga tayo. Pampanga. Ay, dami mga taga Pampanga dito, no? Ayo, tapos meron tayong mga albino. Albino. Ayan, mga idol. Yan, yung mga albino natin, 1.8 lang yung pares. 1.8 ang pares. Ganun din dito. Oo, 1.8 lang yung pares. Ayun,
Pero yung mga ganyan kuya Aaron, ano na yan? Paris na yan. Oh, pares na yan. Ayun oh. Tapos meron tayong mga Lutino. Lutino. Oh, yung mga Lutino natin, 3,000 na lang yung pares. Ganda nito mga to oh. Yan, meron Ah, din dito. tayong ano, Green New Wing Opaline, Green 1.8. Magkano? 1.8 lang yung pares. 1.8 naman pare. Tapos Par Blue Opa natin, 2,000 yung pares. 2,000 naman para dito. Ayun, 2,000 yung pares. Ay, ito ano pa meron dyan? Lutino Opa. Lutino pa. Eh, magkano ito mga ganito kaya? Ito yung mga Grill Perso, 1.5 lang yung pares. 1.5. Ganda oh. Yan, 1.5 lang yung pares Sa natin. mga naghahanap ng ibon, pwede niyong hanapin dito si Kuya. Oh, message nyo lang ako sa Facebook. Ano yung Facebook mo? Ay, kunin pa natin yung Facebook mo. Oh, sige, mamaya, rondungo din. Rondo nga eh. Tapos meron tayong ano? Ayan, meron tayong Ayan, magaganda to, no? Opa, tsaka Fringino. Pares na rin yan. 7,000 lang yan. 7,000 yung pares na Oh, to. 7,000 yung pares. Ayun, magaganda. No? Tapos meron tayong back-to-back Fire Blue Opa Pain. Ayos. Yung Fire Blue Opa Pain natin, 12,000 naman. 12,000 naman dito. Ang ganda nito kaya pala, no? 12,000 siya. Oh, 12,000 yung parcel natin. Tapos meron tayong Lutino, Ito, Lutino. Opa, at saka Lutino, ito yung Opa. pares niya. Ah, ito yung pares niya. Naghiwalay lang. Yan, DNA ka at saka DNA yan. 18,000 yung pares. 18,000. Oh, DNA na to yan. Ito yung mga pictures pala. Ito yung Facebook ni Kuya Ron Dumo. Ayan, oh. Ayan, yung Ay, mga mga- profile picture. Ay, kontakin niyo si Kuya Ron kung sakaling interesado kayo sa magaganda niyang ibon dito. Ang dami. Meron pa tayong Opa dito. Opa Dilute. Ito to. Ayan. Back to back, green Opa line dilute. Magkano naman dyan, Kuya Ron? Yung back to back, green Opa line dilute natin, 16K lang. 16K. Gaganda, oh. Ayan, abukado yung kulay niyan. Opa dilute. Oo nga, no? Ganda ng kulay. Ayun, oh. Ayan, marami rin tayong mga algan, mga albino, crisino, crisino. Okay, salamat, Kuya Ron, ah. Sige, pag-ikontak lang ako sa mga gusto mong kumuha. Salamat. Okay, salamat. Ito mga idol, oh. Kaya magkano benta mo dyan? 1.5. Magulang na to, ah, no? Mga ilang taon na yan, Kuya? Mag-iisang taon na. Ay, mag-isang taon pa lang. Ano pa alam mo, Kuya? Boom. Glenn? Boom. Ay, Ton. Si Kuya Ton, mga idol. Saan pa po kayo nauwi? Ay, ayan lang ba dala nyo? Ito lang pala dala ni Kuya, no? Magkano ulit? 1.5 lang. 1.5. Bayad ka kasama. Kaya salamat, ah. Ganda na manok mo tayo, ah. Bulik. Magkano benta mo dyan? lang to? Ha? Bakit? 1,000 lang. Magulang na rin to, ah. Isang taon, mga ganun. 8 months. Ano bloodline yan, Kuya? Ano lang po? At 1,000, mga idol. Pwede na. Kaya saan ka pa nauwi? Batya. Yan lang madala mo? Ay, mga idol, si Kuya. Ano pangalan niyo, Kuya? Leno. Kuya Leno. 1,000, pwede na, mga idol. Kuya, salamat, ha. Kaya magkano benta mo dyan? 1.5. Laki, no? Magulang na. 1.5, mga idol. Ano bloodline niya, tay? Ano bloodline yan? Kelso. Ay, mga idol, kulay puti, oh. Kelso. Yan lang po dala niyo, tay? Saan pa po kayo galing? Batya. Salamat tayo. Ay. Ayan, hanap tayo ng kung nagbabalak kayo mga idol na mamili ng manok dito, medyo agahan nyo kasi mabilis talaga bentahan dito. Hey boss, good morning. Ito, ganda dito, oh. Bata. Ilang buwan na yan? 10 months? Magkano benta mo? 1,000 lang, no? Bilis talaga benta, ha? Pag ganyan, 1,000 lang yan, no? 10 months. Ano brand name niya, Kuya? Sweater. Ano alis pangalan mo? Sige na, Mark, mga idol. Nung nakaraan, mayroon siyang dalang kalisain dito, eh. Ngayon, Kuya, ilan dala mo? 5. Ganda.
Saka pa kuya ulit na uwi. Sa Pampalay. Kunin ko ulit yung contact number mo. Baka may mga 0927-1919-359. Ayan mga idol si Kuya Mark. Salamat ha. Magkano dyan tayo? Magkano dyan? 1,000. Oo, kulang na no. Ilang buwan na yan? Ilang taon na? 2.5 months. Year. 2 taon kalahati mga idol. Yan lang kuya dala mo? Yan lang? Ito lang. Taga saan pa po kayo? Yan lang, pampang lang. Dito lang din. Ayan. Thank you tayo. Salamat. Ay sige Joseph mga idol. Nung nakaraan, kaya pala sabi mo, hindi mo lang ako kilala. Kung ano yung nababanggit kong pangalan. Ay si Kuya Joseph, siyempre kilala natin si Kuya Joseph. Saka si Kuya Christian, ayan o. Ito yung mga dollar nila ngayon, mga pag. Ganda o. Ay, mga ano no? Ay, unahin natin ito no. Nakaka-excite kasi ito, ang ganda o. Hindi mo yan. Wala na yung dalawa. Ay, ganun. Ano na lang mga gender nito? Ngayon na lang yan. Dalawang tingin natin. Nabili na yung dalawang babae. Ang ganda oh. Ito yung kailang ano, PCCI mga idol no. Ayos no. Microtype. Ay, Mike. Ito no. Ang lilit lang no. Oo, mag-3 months na ito. Ay oo, micro nga. Lilit eh. 3 months na pala to mga idol oh. O baka naghahanap kayo nitong mga papi na to oh. Champion line. 20 red mark. Magkano dito kay Joseph? Ha? 13K. Ba't ganun yung kanila, no? Magkakapatid ba to kaya Joseph? Maganda, no? 13K mga idol. Jack Russell, oh. Ito naman. Ito kay Joseph, anong breed naman to? Ito kay Joseph, ano to? Ayan, Jack Russell din. Pero standard siya. Yan, going 3 months. Pero tingnan mo yung laki nila. Oo, ang laki nito. Standard Tapos ito, yan. lilit lang. Oo. Mga micro. to. Magkano naman sa ganyan? Ano siya, 7,000 negotiable. Vaccine siya. Nakita pa ulit natin ito. Ito, meron dyan. Ano? Golden. Champion. Golden Retriever. Magkano naman dyan kay Joseph? 25K. 25K. Gender niya ni Female. female mga idol. Ayos, oh. Ayun, long coat siya. Bait naman nito. Light na yung kulay niya, no? Bali ilang months ulit kay Joseph? Bali, 4 months siya. 4 months. With PCCI din to, no? PCCI. Champion line din. Champion line din to mga idol. Mga bigatin yung mga papi ni Kuya Joseph dito. Ayun mga idol. Kapag naman tayo kay Joseph. Pag male 25K. 4 months. Pero negotiable price pa naman, no? Negotiable. May red marks din yan. Ito naman yung kanyang PCCI mga idol. With red marks naman. Ayun, no? Ito ganun din to kaya Joseph. Ay, import yung tatay nito. Ano, no? Paano half import? Kasi direct import ang tatay. Ay, ganun? Sa US galing yung tatay niya, mga idol. Ayun, no? Bigatin talaga yung mga aso dito ni kay Joseph, oh. Magkano benta mo kay Joseph? 30K negotiable price. Pero, gender niya po is male, no? Ayos, no? Si Kuya, ano pangalan niyo po? Ay, si ate pala. Magkasama sila. Ayan. Si Kuya na lang. Kuya, ano pangalan niyo po? Kuya Alan, mga idol. Ito yung mga talagang mga dito. Ayan, oh. Magkano po sa mga ganyan yung Kuya? Kuya Alan po, no? Ayan, si Kuya Alan. 4-5 sa mga ganyan nyo? 4-5 mga idol. Isang babae, saka 3 lalaki. Ang kulit naman ng kulay nila. Ano tawag sa mga ganyan kulay, Kuya? Ha? Cinnamon, yun. Tinatanong ko kanina. Cinnamon, mga idol, oh. Ako, naghahanap kayo ng Shih Tzu. Ilang buwan na yung mga ganyan mo, Kuya? 2 months. Sa ano, sa vaccine po niyan, bali ilan na? 2 deworm at saka 1 vaccine. Ayan, no?
Ilan po babae ulit? Isang babae saka 3 lalaki. Ayan oh, gaganda oh. Eh dito sa mga to, kuya. 3 chow-chow. Ano gina? At pakita nga natin, Kuya Alan. 3 chow-chow. Ano mga gender niyan, Kuya Alan? Umiinom sila. Kaya pala may kumakain. Bali mga gender nito, lalaki saka babae, mga idol. Ay, lalaki parehas. 3 lalaki pala. Ayan oh. Mga idol, baka naghahanap kayo ng chow-chow, kulay white. Magkano naman dyan, Kuya Alan? 5,000 na lang. Ayos lang. Bali, ang vaccine po niyan, may isang vaccine na rin, nasa deworm. Ay, mga idol, oh, gaganda ng mga chow-chow ni Kuya Alan dito. Ito, Kuya Alan, anong breed ko? Japanese Spitz, crossbreed, saka Jack Russell. Ayan, oh. Magkano dyan? 1,500 lang. Okay lang, mga idol. Crossbreed din ng Jack Russell at saka Japanese Spitz. Ayan. Yan lang madala nyo, Kuya Alan. Ay, nabilihan na kayo. Ayos, no? Saka pa, Kuya Alan, pala nauwi. Dito lang. Ay, ganun? Bata? Sa Cavite may inuuwi. First time nyo dito, Kuya Alan? First time nyo? Ngayon lang, no? Ayos, no? Ayan. Kadalasan yung mga first time dito, sunod na yun. Every Friday, nakikita na namin dito. Ayan, si Kuya Alan, mga idol. Kunin ko pala yung contact number nyo, Kuya Alan. 0909-865-9318. Ayan, si Kuya Alan. Anong apelyido, Kuya Alan? Mendoza. Si Kuya Alan Mendoza, mga salamat po ah. Ano paalam mo te? Traciel. Ayan no. Ang dami niyang mga handpid, mga idol. Gaganda. Ay, pakita mo nga ate, makita mo. Ganda oh. Pineapple tawag dyan. Ganda oh. DCC mga idol. Senior. Ito pineapple, ano po? 6K dyan. Bali ilang week na yan, te? Tapos ito, January, Rinneck. Lutino naman to mga idol, oh. Laki na nito, oh. Ilang week na to, te? ano po? 3 weeks. Ayan, oh. Baka naghahanap kayo ng ano. Oo nga, ang laki. Magkano ulit dito? 8K. Yung ganito namin, na-out na kasi yun eh. Alin? Nabenta na po. Ay, naka-reserve na yan. Alin dyan, te? Ito. Pag mga ganito, mga 6K ang bentahan nyo. Wait lang po sa. Mga 6K naman bentahan nito. Ay, mga idol, oh, kung naghahanap kayo ng mga handfeed. Ito po, cherry cider. Ang gaganda ng mga ibon mo, te. Ay, magkano sa ganyan? Ano lang sa may Grabe talaga. Saka kakatail po. Nakakatail, oh. Baka naghahanap kayo ng kakatail. Patingin, te. Ito to? Opo, ito. Ganito na lang kami. Ay, malaki na, no? Ganda, oh. Magkano dyan sa ganyan mo? Ito, 1 1K. Eh, pag ganito, 1K, konting diferensya lang, no? Pero mas maganda para sa akin yung ganyan, eh. Yung maliit pa. Talagang, mabibaby mo, no? Ayan. 1K, mga idol. Marakit naman. May page ba kayo, te? Page? FB page? June Mateo, ayan. Pwede rin yung contact number nyo. Ano ibigay na number mo? Hindi, ito na lang. Ay, si ate may contact number din, no? Kung naghahanap kayo ng mga magandang handpick, mga idol, oh. Oh. Kit ng mga ate, no? Sir. Yung contact number ni ate, ano pa? 0915 31 32 93 4. Ayan. Sige po, ah.
Ate Traciel. Thank you po, thank you. Tony, nabakante rin, no? Ang daming tao dito kanina, kaya ngayon ko lang napuntahan. Kaya Tony, good morning. Every Friday, iba-iba dala nito ni Kuya Tony. Ngayon, dasyan pa rin, pero ano, parang ang ganda ng kulay niya, oh. Dapol pa rin. Pares lalaki kaya Tonon. Ito, source na to. Ha? Source na to, nag-ikot lang yung ano. Oo. Ito na lang available. Ay, ito na lang, isa na lang. Pero meron ka pa naman sa inyo, no? Marami pa. Tsaka Lunes, may darating tayo. Pwede niyo po ako check para makita. Ayun, eh. Ito na, sold na to isa, mga idol. Yun na lang available, oh. Pares lalaki. Pero sa mga ganyan mo, Kuya Tony, kadalasan ilang vaccine na yung mga pambenta mo? 2 months pa lang tayo. 2 months. Isang bakuna na po yun. Isang bakuna, no? Ayan. Ayun, abangan nyo pa yung mga dala ni Kuya Tony next Friday dito. At, salamat Kuya Tony, ah. Salamat. Ay, yung may Facebook ka ba? Liam A. Kennel. Liam A. Kennel. Liam A. Kennel. Liam A. Kennel. Salamat Kuya Tony. Thank you. Ito mga idol, husky, oh. Oh. Ilang buwan na, Kuya? 6. Ano gender niyan? Babae? Magkano benta mo, Kuya? 15K mga idol, husky. Ayun, ano siya? Complete vaccine na to. Ah, with PCCA pa? Ay mga idol, with PCCA pa na to, no? Ito yung kanyang papers, yung kanyang birth certificate. Ayan, pakita natin, Kuya. Kuya, ano pangalan mo? JP po. Kuya JP. Ayun, no? Ayan, baliktad pa, no? Ano pangalan niya dyan, Kuya? Vanessa. Magkano mo binibenta ulit, Kuya? 15K. Negotiable price pa naman po, no? Ay, mura-mura na sa 15K. 5 months na siya, no? So, 6 sa, 17. Mag-6 na buwan na siya. Saka pa, Kuya, nauwi? Bando, Bulacan. Ayan. Bali yan lang po ang dala nyo. Hindi yung kasama ko, person din yung dala. May person siyang dala. Ay mga idol, baka interesado kayo, naghahanap kayo ng husky, oh. Bye mga idol. Kaya ano pangalan mo? JP. Ayan. JP Resurrection, messenger ko. JP Resolution. Resurrection. Ayan mga idol. Kaya thank you, ah. Yun lang. Kuya Benji, kumusta? Ay, busy ka dyan, ah. Dali. Tapos na? Hindi pa nga eh. Ano pa na-vlog si Kuya Benji eh. Eto, si Kuya Benji. Ay, mga idol, si Daddy kasama natin, no? Yan ang idol natin. Oh. Ayan, update tayo ng mga papi dito ni Kuya Benji. Kuya Benji, anong breed po ito mga to? Micro Pocket Bully. No? Ilang buwan na yan? 2 months na. 2 months. Micro Pocket Bully, mga idol, no? Yan tatlo, parehas no, magkakapatid. Alam mo na, beto ng 3. Oo, ayos, no? Ang gaganda. May papel yan, Kuya Benji. Wala, vaccine record lang. Ay, vaccine record. Bali na po ang vaccine yan. Pare, Ang ganda nito, oh. Pepe. Ano Pepe? Ay, unang vaccine pa lang, isa. Micro Pocket Bully. Ang mali. Ang gaganda naman nito mga to. Magkano pala ka, Benji? Magkano? 7,000 ka. 7,000 bawat isa mga idol. Pwede na, no? Ano gender ang mga yan? Sabi ko lang, 5,500 ang ka. 5,500. May bigay. Pero ano mga gender ng mga yan? Ay, may babae saka may lalaki, no? Kung wala ka, Ay, puro lalaki. wala ka anak eh. Oo nga, oh. Micro Pocket Bully, mga idol. Oo nga, liliit. Ay, salamat kay Benji. Dito naman tayo sa ano. Ay, sa pag mo, sa pag. Punta natin pag mo. Magkano sa pag mo? Sarap ng tulog, ah. 15,000. 1 year and 3 months. Ayan, second hit yan. Second hit na. Ayos, no? 4 days ng hit. Ayos. Ang ganda. 15K. Panalo ka na dyan, no? 15K. Okay. Ay, with papers yan. Wala. Ha? With paper. Walang papiga. Ay, wala. Kumagano lang. Mura-mura na eh. Sa chihuahua mo. Adult na rin to, no? Adult na rin yung chihuahua mo. 15K din. 15K. Pick up, 4 years. Okay. Tapos meron ka ding Chow-chow. chow-chow. Ay, magkano naman sa chow-chow mo? 8K. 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 Hello. Babae. 8K. Ano yan? Pure yan kay Benji?
Ayos, no? Oo nga, no? Oo, mga idol, oh. Kita sa dila. At meron din siyang... 25K. Ano to? 25K. Anong breed yan? English Bulldog. Bulldog. Ayun, no? 25K yan, mga idol. Certified na yan. May 55 pa. Oo. Ayos, no? 25K, mga idol. Eto, anong breed naman to? Magkano naman? Magkano? 17K lang, mga idol. Tapos nakakagaam na lang yan. Mga Pomeranian. Magkano dyan? 10K with paper. Ayos, no? Mababa na yan, mga idol. Eto, paano mo? Ha? Poodle Terrier. 4,000 naman dito, malalaki. Ay, ito, no? Husky. Magkano naman dyan? Hello? 10K, mga idol, lalaki. Ang dami mong dala ngayon kay Benji. Salamat kay Benji, ha? Ay, puntahan nyo si Kuya Benji, mga idol, every Friday nandito yan. Salamat. Ito, mga idol, yung dala ngayon ni Kuya Jeff dito, oh. Mga Shih Tzu. Gaganda, oh. Kuya Jeff, pagkano sa mga Shih Tzu mo? 5,500. Ilan ang babae dyan? Ayun kay tropa yun, 7,000. Ayan, yung mahogany. Ito to, yung mga mahogany magkano? 7K. Bali, ano gender ng mga yan? Ito, mga male na to. Ito lang dalawa female. Ay, yung mahogany, dalawang babae. Ito lang pala mga babae, mga idol, oh. Yung mahogany. Dito nga tayo, kaya. Magkano sa lalaki mo naman? 5,500. Ayun, mga ilang buwan na yun kaya... Mga ilang buwan? 2 months na higit, mga idol. With vaccine and deworm na yan, mga idol, no? Ayun, baka naghahanap kayo ng Shih Tzu. Ayan. Available yan kay Kuya Jeffrey. Kuya Jeffrey, kunin ko na lang ulit yung contact number mo, no? 09759715. May Facebook account ba kayo, Jeff? Salamat, ha? That's all for today's video natin, mga idol. Mga ka-Team Solaris Vlog. So, ayan, medyo mainit na. Tanghali na. Ang kinagandahan naman dito, mga idol, dito sa Bukawi, habang tumatanghali, habang umiinit, dumadami yung mga tao. Dumadami yung buyers, no? Ayun, mga idol, kita-kita ulit tayo sa mga susunod pa nating mga video. Mga idol, ang daming tao. Mainit na, kaya uwi na muna tayo. Maraming salamat po pala sa mga patuloy na sumusuporta sa aking channel. Ayun, kung hindi ka pa nakasubscribe, ayun mga idol, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Like mo na rin yung video natin ngayon. Ayun, maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta. Ingat po kayo. Saan man kayo naroon, mga idol. Salamat, thank you.